Aha. Sagudayon nga ti surat ti makasalitaan ni Marta nga napolwan. Dagiti guli. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Kaiyawat ni Kanor tinaglakwan na iti baboy. Binilang ko ang ape akuran. Ado da kiti, ado da kiti ginatang ko. Ginatangan niya. Ado da kiti binayatak ng utang. Ano kung man di kita binayatak ng utang? Talo nga baboy ti inlakom. Na panang ti balor ti maysa nga baboy. Iso nga pinagbayad ko kalagi ti utang. Inutang ko yung gatang yung ti page kung pinagpakang ko. Kaya na, daduma pa nga inututang ko. Ibagam langin di pudno, Kanor. Marta, mangrugi ka di manin. Ha? Iso serbi na nga nagbambano ka eh. Iso serbi na nga nagagatak nga agasi kaso ka nagiti tarakan, nagidingwen, agmula kang dadumapay. Dito lang nga ba nagmantan kusyon na rin pa ilang. Nagyaman ka dadainted ko. Nasa ganun na wanted ko nga rin. Sabat nga dati akas to ya. Sino pang gasgastusan? Ha? Ano nga ba yung gasgastusan mga ibagbagang? Panunutom ko mamit. Siya amin agbambano. Siya amin. Tila obram kita agtagibalay. Mga sikaso kita taluan nagta. Siya amin. Amin. Sa ita, kung sinodam no, awan tinted ko nga bayad ti maysa. Kit parang mat kanya ko na. Ana, parang mat kada kita daduma magastos ko. Ako mat bisyo ma. Ni sigarilyo, ni arak, ako mat bisyo. Pagimanam ko mga rod. Diskartek maten Awalat tantang ko maten. Awalat gunggunak maten nga nagagat nga trabaho, agtarakan, ganda magpataod ti kwarta. Sige ka tala umawawat. Alam dita, di kita igatang mo, grocery mo, naduma pa eh. Kasalo ka rin ti naduma pa nga igatang ko mati pag kananda. Kananda di naduma pa yung mabog nga hampay nga nalako. Alam mo? Dalaki di pangipanam. At siyempre, di pangipanag, o inamin mo. Ibaybayad ko nga rin ka nagiti utang ko. Hamang kasi ka utang. Agyaman ka, tasyak ti umutang. Doon si ka nga pag-utang. Iba ka kasi ka umutang. Alam? Trabaho ti umutang. Iso nga rumpay mo itong bayad ah. Ano namin ti apat rapam? At na babaim. Mamatpati kang tumat namin kada kita sa usaw ta chismosa kada chismoso. Nasunod no babae kasi no kumangarot alaman, mangiba ka kaman. Madugtalang ito lata. Kanor. Awan ti palimid adin tulong tao. Madugtalang kay tulata. Anong nemi, sabot nga dati akas to'y ti asawa. Dati manong nemi itid na amin. Kahit noan niya ti masapul na dawatan na. No masapul na ti gatang na ti pagpakan na, no masapul na ti anyaman ita kasapulan na. Dawatan na kanya. Itid ko mo eh. Imita. Manong namin anong nga naglako. Naglako ko matipat nga baboy, diyalag talo nga baboy, presyo talo nga baboy, tad na. Saan to pala dumawat kanya? Nangipanan na di presyo ti may nga baboy. Siyempre, makidamdamag akmata, karikiti karuba. Bata! Para namin man digiti ko ala. Laman ng tema matibay, naglako ti tarakan ni kano ti baboy.
Kung makaintoy tiyang ginatag, merienda tayo. Basta, ay, makayo, nagpakala ka na ni Marta. Kagakalaklak ko dati baboy, makayon. Oy, makayon. O gusto ko man din ito itabarbaring ang dama itad na kanyak na o impormasyon mo na kunak tinakin ko. Kaya mayat salitaan. Apo, nagkakaskasat ka Marta, nagagit ti asawam. Mamanok kasta. Nagkasamta na kan anos nagtarakit ti ado. Sa dapela trabaho na. No adag pa kontrata iti patarimaan na kada paaramid na ita supay. Ang di question ka kadwa. Amo yun nagagit ti asawa nga lalaki. At dagapuna. Kaya ako matgapuna. Siyempre, tigapuna, kahit dat makaurnong, kene, high school, doon nag-college soon na kita anak da. Eh, di para college. Di ka main, Marta. Awan, dati tigapuna, kinanda pa may sagapuna. So, nga dati trumbeng si Imam, si Kamarta. Ano si Imam ko ba? Masalot ko man. Amin ka din nga paglakuan ni Kanor, kahit ito namin kingga. Oh, may nagsanay ka. Hana ito amin la. Ano, utang lang. So nga, pinagbayad na. Amom, ano, sinunta ka utangan na tayong kasaludsudan no pudno na nakautang kay Guana. Kasi natakit mo sawan. Claudia. Narigat nagsasaw eh. Kaya ito nga sa pagkarigan tulungan na. No, mo yun. Sut ka po na nga, primirianda kayo libre. Lala, mga lagabay, nung tapay kayo tiyo. No, kayo tiyo ba, na yun na, data biskwit, tinapay. O, Claudia, gunikan. Karikat lagsasaw, Marta. Mang-open ka, pagkatapos, sa mo ituloy. Data madi, di kami kakadwa. Umat kami, Claudia, no, andaan mo, kahit panang tulong mo kini Marta. Tulungan ma. Sud ka po na nga libre na tayo, di merienda. Ikaw eh. Sino kadkadwa ni Kanor? Sino kadkadwa na? Kuwan. Isu na ka di. Sino mang tultulong yung kuwan? Ni Enteng. O, ni Enteng, di ba? No, ada trabaho ni Kanor. Ni Enteng di mga sikaso ka na kita baboy. Ken dumapay nga taraken. Oh. Tano anta kontrata ni Kanor. Ti mga sikaso ka na kita taraken nyo ni Enteng. Di ba? Kahit mo sawan, ni Enteng ikan na. Kagagangi deta at siyempre, tandanan naman tata nagtrabaho man. Kaya dapat nga saan ang ibaga kanya? Nga magkura ka. Ni Enteng, ti mga sikaso no kono awan ni Kanor, agsipud ta, at damit tarakan sa dyan ni Enteng. Ay kasi ay, makitartarakan mo. At damit kuka na sa dyan. Oh. Iso nga sa nga mabaling ikan na. Tano, pakikit-kit ang basid dati, tarakan ko no na ni Enteng, taad trabaho nga sa bali. Aramin na naman. Kasi tamot no ka. No naman ni Enteng, dadapapanan na, sikan tumampay at imang pakangkan iti baboy ko. Oh. Kasi iti amok pinagtinulong na. Isod ka po na ako nakahanatan nenteng. Pagipanan na ko mga ron. Sa suotum kini Enteng. No siya sino iti pangip-ipanan ni Kanor. Jay kwartana. At daan mo na ita ni Enteng. Manong name niya dapat kadipunto ni Claudia hindi dahil ang imbagaan. Una isud agkadkadway. Di adaan muna. Kapanak nga ron manong name iti may isang abigan nga awan Kanor at da kontrata na. Kat siyempre nadanon ko dito ni Enteng. Enteng! Ay! Sige gaya mata. Imbilin mo't lang yung ni Kanor. Kapag kita nagitaragan mi. Kaya basta no, adda pa panan na, kadsyak na da, lalpas di tulag min. Siyak timang kita amin.
Asan tumat no da trabaho, isod tumat ti makaamo, mangkita ka nagitipan nakababoy ko. Ganot na uting pa naglakom. Napayagin na. Babasit pa lang, baboy ko. Baka 2 bulan pa siguro. Manot, inla ko ni Kanor, tinaodi. Upat. Ngayon 2 laeng, una 3 laeng nga baboy tintad na kanya. Hanan ti maysa, bayad ti maysa. Musta? Pag-amom no sa dinot ng ipanan na. Iyo, ako na mo kidahitan. No, may pangat paglakuan ti baboy, no baboy na. No, baboy ko. Diyak biyabiyanganin, ti ko kung pamaglakuan. Di nabibiyangin no glakuak, no ano, ken hanong na tumutawat kanya kastakmet. No, aglakon so na kanya magtumutawat. Dahil yung tulag mi, tinulong ko lang. Madaka di among pangipipanan na. Enteng. Awan ti sabay lang makasungmat mo lang ka dito no sa ang isuna. Abay atap mo ya. Awan gayam, masalutsod ko. No agadan nga tatrabaho yo. Kat samad na siya may mga sikaso dito eh. Asino no ka may mga sikaso. Kat siyempre, ni misis ko. Ni Ella. Umay mo dito ni Ella. No, agadan kami nga trabaho mi ni Kanor. Ni Ella at umay. Kit no, sikat at trabaho na. Kit ni Kanor ti awan. At isunod to eh. Ano to eh? Sino kadwa na? Kit, isisuna lang Hano ka umay dito ni Ella? Api ko umay. Sa malaman dito, naawang ka mga 2. Awan ba't laing gata kayo ng sarita kani parang Kanor. Na kahit man makasulbar, no, anyaman problema yung. Sige, nagyaman na kente. Yeah? Okay. Sino to awan no bigat? Siya awanin to yung bigat. Ni Kanor to at makamud to. Napanak manin iti tiyanggi, manon nemi, at naman iti chismusa. Nanaro na kita. Dito iti ayan, nagiti agpatayat huweteng. Ay, at naman ni Marta. O manin nagpamerienda. Ana, Marta, kumusta? Nagsalita kayo kanina. Kaninteng. Nagsalita kami. Di na naman mo. Yung ba't na naman isang namuak? Gayam naggadandang awan, kat saan ba't na siya ti pangibilinan ni Kanor, nga mapamangkita ka nagitarakan. Di gayam misis, di gayam elang asawa ni Enteng ti mapmapan. Kadi, kat no, di ka no adda ti may sa kanakuhada, hanga mapmapan ni Ella. Tsak man mo. Ano ka ti pagtrabaho mo ni Ella? Kat, kaskan ka, isubat ti makamuha ka nagitanak da. Hanggang di nga tapanunot yo kat kastamat ti panunot ko. Nga ana. Musawan. Agbat pa ito kat pampanunutan? Ha, Marta? Diyak man ang muking kano, ano pampanunutan? Maaramid na kata, tikas jay. Nagloko dan no kas pagarigan. Karabian na manong nemi amok ka na banog ni Kanoro. Ngayon inarakop ko iso. Marta, abay. Banog ka? Wala na, banog ka siyempre. Yan itong ngarutukuhan.
Tumami sa harabi nga roten. Hanggang to siguro mabanugan. Mailuwak kang kay. Sige, tumami sa harabi langit. Okay? Darak kailan na kita anak ta. Nagkalis tanton. Grabe ko mo. Apay awan aram mo, darak li anak mo. Kadigdigos ko mo ta. Nabanglo ah. Muna na sa baling nabanglo. Ubing ka dito kayat mo. Anya yan kita magbagang Marta. No kano pa nga bumakit kan, lumakaya kon. Sunsupay ti panag-imo mo ti awon, angin nga, imunan. Misteryo namin kanyak ti hamo palang itad ti aming nga paglakwa mi. Hamo ta kasta dati. Data ka di man ti malakip mo? Ha? Kasla ko man tandan mo, no, kontrata ka. Dito lang, kung naman iyawat mo. Dito lang, nasweldok, dito lang, nagadansya. Dito lang, jaglam mo, makadado. Pangim, panang ti kwarta. Mangruki ka kanimanan! Gapa ka ba na, rabay. Ito man, inayo. Ano pa nga, bumakad. Matulog tayo. Sige, matulog tayo. Kabigatan na manunemi nasapsapa nga nagriing ni kanur nga mitisyak. Tano kasta manunemi nga isot mga sikaso, kadigit itarakenda, kini enteng, nasapa nga mapansadya, iubo. Mapaanak ito no madamdama. No api ngamin nga saan ko nga bibiyangan. Dadam timistik ko eh. Hindi na mo, kahit nakatulungan, kahit ko nga tulungan, kahit ko nga tulungan, huwag ko na. Magustuhan na. Kadagito yung gato. Siyaklatan. Tulatan, unang tibalay ta si kasuam. Agtalos ka, aglaba ka, agluto ka. Kaputa, tsak mo't lang mauray nga sumangpat ng umay mangan manong. Kat nakapanawan kita anak mi nga napan nagbasa. Paana ko na. Medyo adayo ngamin manong. Tanipot-putong siyempre may adayo ka na kiti balbalay at hindi dyan nga rin amangan no agreri di kiti karubang ang balay kita no kastang maliwayan na nga dalusan kit siyempre. Problema da. Nakatanga akngatan manon na imi iti bangkag nga nagbaitan. Ti kalsada manon na imi barangay road aging kayan tiya ayan di kinibagod. Hindi ta kaslad na madlaw ko nga. Nasa darakil tubad kami ng itimula nga nang lawlaw iti ubman. Ingkar ka rin tar ko tinagna. Kaslag parparik na kanyak manong nemi nga damadok talak. Nagparparik na kanyak. Hindi makastrek akong manong nemi. Awan ti makitak. Awan ti makitak nga kanor. Ito yan na. Manong nemi ti bandan at amyanan. Ada panakakalapaw sa diyan nga ayan digiti kanan ti baboy. Kanda duma pa yung gamit. Nakatayan takalapaw. Nagaling nga gakwanong nemi. Imba na, madamat sanapsab di kiti baboy. Nadambit pa kinikanat kanan. Ngam nadalusin. Nakadigusin di kiti baboy. Indines ko manong nemi tilapayag ko ti pan nakabulong tiri daw ti kalapaw. Dahil di kan dati nga iduro nakasyayang sila nakalak. Nakasar na. Manong nemi. Sila damangin ko nga asog. Ano na nga asog? Tsaka ko naman yun. Kasla. Dataw dito, nag?
Mga pigpigsan tuman kami, ti panlangan di kita baboy. Hmm. Tinugtog ko man nung name ito. Kanor! Kanor! Anda ka tunag! Kanor! Napiksan tuman kami, ti panang bugbog ko kas dyan. Anong name? Biglang linukatan na tinida. Abay! Abay naku! Ha? Anong apay? Abi ka sa langam. Ano ba't langam? Abi ka sa lingat mo. Gagabog ni tao bong. Gagabog nga naman nagdalos, nagpakan. Siyempre naglingata ka. Abi na sabi mo ka, abi ka, balusong. Sino ka doktor? Sino taga-sasog itay? Anong name? Madatawa na tibandan at amyanan. Nabangko, linukatan na kas dyan. Timapuak, saan ka di? Ano di magbaga mo timapuak? Handa ka doon dito itay. Timapuak. Di kita, kita. Dito nagtapuakan na eh. Malasin. Sa nagpaamya. Ay! Ay! Ano daw yuya maya? Ada tao ganda? Makita ada tao? Pagmuo yung kansan. Di ka na mabain. Ano ka tabayin ko? Kaya, paunay ka Martaya. Nagawin ka na. Asinot kinantuan nito. Apay nga nakabalunet, tiri daw ti upong. Anong upong? Di ti kalapaw. Abong. Ang upong, abong. Apay nakabalun. Ay, balunet ko ta. Tanya. Lagi di katlom dito itay ka noon. Iso na dito mapuak iti tawa. Maginak na yung tugot na. At na babae, gulim kayo, gulim kayo, gulim. Ang tanda ka. O pamanik mo, tanda ka. Gaputasahan na tal na manong nemi. Pinanawan na ko. Hoy! Subli ka to'y! Huwag salita ito tayo amin! Hoy! Subli ka nito! Mag-aawid kaan. Dahil dito ba lang ang salita ta? Hanga dito'y. Manong nemi. Ito tumanong dito balay. Ako matasuna. Ayaw mo manin! Nagdiban niyo, didigusak. Digdigos ka atan alpasen. Wala, magbagam ti kalababain. Tumarteng ka. Hanggapin nga napadas nga pinumpaw na sinipat. Ana? Maraming mukhang data. No saan ka sumarteng? Hurayin ka. Hurayin ka makadigos. Sumublatak tumay. Di ka pigami nagdigos. Umumay ka di ubo. Ano kumaranap sa dyan. Di ka makatulong sa dyan. Sumublatak bet nga nagdigos manong nemi. Na umapay umuno na ako mga pingaglabasak to agdigos. Nadanon ko isunay ti silid. Idi rabi awawisan ka. Ito mamisanan na rabi ko na. Ngim kayat kong ita. Itan. Ay, nagloko ka. Alal daw. Ipanaknik mo nga awan ti kinanduham nga babae diya abong-abong iti hubong. Itan. Marata talaga marahor amin mo. Itan. Kitakman. Imposible nga sang gurang ka, anak ko. Saan mo bain? Itan ko na. Agida ako. Nakadata ako. Umaykan. Hanggang man-arit kanya kon? Ada sa bali nga pakararit ang sa bali? Ha? Ada nang ipanamon nga sa bali? Ha? Kit awanin ti rumworking ka? Awanin ti kartem mo kanya? Umaykan. Pauni ka. Iturabin! Iton, ti kayat ko iton. Turabin ko na kanakon. Bagtit kan sa laki din na. Api nga di mo kailangan aminin. Api ko mga aminin.
Sige, saan ko ipapilit na talagang hindi mo kaya't ngaminan? Ngam dahil ito di maibagakan ka. At dahil sagsaganak nga bunang nga pangtagtag ko ka na kayo. Lumaduktalan kayo. Ayop kayo, gulib kayo. Among kati nga daatap ko na sino. Talaga ang madaatap mo? Sino ko ma? Gabo ka dito ubing isuna namin siya. Ha? Gabo ka dito ubing namin siya. Gabo ka dito may lapimpindas ti pamagina. Gabo ka dito. Talaga Diyos ko ay makadadail ka di biyag. Talaga madadail di biyag tayo. No talagang paypeso tayo. Lipliputan na kayo. Gulib kayo. Kadom na siya nga mabahay. Nakaturtured ka. Nakaturtured kayo. Kasano nung matuktalan di asawa na? Ha? Nung muna kadwa kayo man ganon. Oh. Ano? Oh. Ha? Gusto di gawin? Gulib ka nga talaga. Asawa ti kaduam. Gulgulibam. Alam pa naman ha? Isu ka di pangipanam ti dumapay ka kwarta nga takin ka ha? Isu ka di talnakang gunaknan. Isus, di ngamin? Di ngamin? Awan pa managdag mo. So kang talnakan. Talaga din na kaya't nga nugutan manong. Papilit na natin ang akong pamanagdag mo. Mistik ko kami dayjay. Apay ngamin nga. Tinugtog ko diri daw. Apay nga sangak na napandibandan at amyanan. Dapat ngamin nga mga dagayat tawa na sadyay. Na mabalin na nga pagtapwakan. Di kita kalisto na, kanakalimang man. Madugtalan kailang Madugtalan kailang mo na kita papatayin kayo. Iti na minsan nga dak manin sa diya tiyanggi manong nimi. Ay, adamanin ni Marta, pamirienda. Akong korak. Kalang bilata siya akon. Takay mo tina. Sige Claudia, sige mo tina. Sigawan namin Claudia, kakaiso na nangabak katweteng. Ay, nangabak? Nasahod ak. Upat na sahod. Mayat ko maano na sahod. Dito, upat na sahod. Di, may isang limit. Lagpapiriyandangan. Claudia. Sige man langan. Sige. Order kayo. Ana, kumusta Marta? Kumusta at investigasyon? Dandanik na akto ida. Ana? Ano to? Diya ubong. Abay. Napaanak sa diyay. Awan ti asawa. Di ba nagip ko adagayim ubong. Abong wala ko. Nadamang mangin ko ang kasasog. Napipisamot kami hindi pa hindi kita pandangan, hindi kita baboy. Di mistake ko, no api nga. Tinugtog ko. Siyempre, nakatapuak. Adagayim tawa nga pagtapuak. Madibay pa nang isuot ni Kanor, ni short na. Naglinglingat. Wala na nga gapo na kalungan nga nagpadigos. Sir na kanulayang tikalapaw. Sure. Hanamat ko natin namin. Naan? Bagag pa yan no sino? Hanalata kaya? Naminan. Higa ko nga mapapatay kayo, numakto kayo. Kadal-delikado nga. Baka agbuteng daidan, baka hangid jet pangaramidan dan. Baka agpasentro dan, dag check-in. Nagasambit kami. Diyan mismo. Sa balik ganas naman, talaga taktakawom kita.
Abot ta kasla sa angagtal na ti panunot ken riknak aging gangajak maduktaran ko na. Pinadas ko manon mi tinapan nagpasyar iti balay da enteng. Awan ni enteng idi. Tada napan na trinabaho. Tigat kahit na sawan. Ni kanor at dayjay ubo. Ket numapanak iti balay da. Lakit awan isuna. Sigurado nga dayjay. Nakunak tinakam ko manon namingim at damat isuna. Ay, Manang Marta, pumimintas ka talaga. Gaas man ito pa kay ka nga, naka-short ka da, naka-sleeveless. Bagman saan nga pagpiestahan, tapos bara akong mo dagiti karuba mga lalaki. Bahala da. Suda man ti marigatan, ngas pagarigan, hangag agad nga tumangin, di magkita. Saan nakaparitan, hindi nga kasi tarwatan. Amahan ngayong no awanin agad. Di na kairwama, karwatan na agad isun. Ibang mandawan ti agkursunada kang aduda rita, Manang Marta. Talagang aduda, tanalapsat ka nga eh. Makasulisog ti langam sika. Nagdigos ka? Kanayo na masapag digos. Ada kami digitigon daway no makainom ni Anteng. Ket dinak maobra trabi. Oh, yeah. Parbangon no agsapak ket iksot ba nakagat na. Ana? Iti agsapa. So agsapak no ang digos. Ken ora isuna. Agsapa ka sanok kasapa na. Itay sakpi naman nagubra. Sagbay nga mangan kami, pamigat, muna nakpalakanin. Isisulang ka di. Anak ko naman ang. Isu ka di laing di mangan. Kita, mahanggam nga dua. Isu ka di lang di mangan ken ka. Kita na. Tilang asawa ka. Sino kumamay manang? Na? Sino kumapay ngarot sa bali? Sabi ngarot kasla sa mo may sarang tirupang kanya. Ampay ko nga siya, may sarang tirupang ka. Pag ninervyos ka. Lamanang, madideta. Slada panagatap mo nga. Sanggaling. Alalala. Ang kamot sa lang ating agamanak pakidian. Tamalaksid kanyak. Kadada ka pa. Tamanang, manitiri pagbagam. Apay pagpatapan na kami kinilakay mo. Ada kami nas ka na pag-atapak eh. Okay man, nakawat ang asawa. Hanag may dito itapno sa langadin ka. Imahig dito itapno. Kahit kung yung sidag tibagikeng ka. Kanyata mo, baka si kakinsak ag best friend. Di ba? Yung tikabut-butin ko, nga mapasama. Kahit nung nilakay mo, di makaduktan. Ang mga numapatay na ti asawa, kung numapatay na kayo nga dua. No siya ka problema. Tayo ko nakaro din, parang sa anak, tamalaksid kanya, kaya dapat sa bali nga magparparag sa kiti asawa. Hindi problema, kit. Month dated kang kanin, nakanor ng kwarta. Okay lang kanya. Okay lang. Nagagat ng ti asawa. Ado matigit abunda na kanya kamasapsapulan na. Gagangay lang kasapulan nga sa bali. Hindi kan. Amuwagat sa nga napaidam ti asawa. Dito nang gusto keng kuha na. Iso nga akong pagdanakong kanya. Okay lang. Tilang kayat ko, agan-anad kayo kinilakay mo. Tama nga nilakay mo, makadoktal ka na kayo. Fine?
Aw pagdanagam kanyak manakmet. Anang tiltiliwan na kadi. Tiltiliwan nga bagbagam. Hanggang nga tiltiliwan ka butamukon. Inamin ni Kanor. Inamin na? Uy, nisungan nga ko nakawang pagdanagam. Inamin na gaya man. Dikit kahit ng so, nagpepeso. Inamin mo, gaya nila kayo mo. Di amin na met. Ha? Kung namat nga man nakawat ka manang di. No kasta, handa. Handa, ha? Handa! Mali! Aday ko! Dinagpulo na kasta man! Ay, dinagpulo na kasta! Ay, dumudum ka ito! Ayop ka! Ayop ka! Ay, dumudum ka! Inan-anawan dak manong nemi dagiti karuban ni Ella ta talagang indumudum ko yung bagata kadaratan saan nga semento nang indumudumak ken kuan kinusay ko sa pa ti baroko na manong nemi no nasken ko maket labusak sa ako kamat-kamaten tapno may babay tingas jalangan. Pwede din ako gawin ang dito balay, manong nemi, tapno umay agluto ti pangal daw, nadamag nga tanaan ni Kanor, tinapasama, kat nagawin. Pero sinram mo. Ano? Apa ina, anong nila? Rumping lain, tigas kan ko ano. Kinaramidag met kan ka. Mapanak lang mga halit, kayo tapang pang-urang ka. Ay, mata, di ka, grabe di ka dalo kasta. Sa mga naramit di kasta. Ang mga masaktanak, mapilitanak, nasyak timang dangrang nga. Patasem! Kulib kayo. Talaka. Sa mo ko mga ruburuban ti amin. Di mo kaya't nga maamuan, ti sa nga lubungan. Nagrelasyon niyo kanay tinela. Di ka magbutay. Ita niya man nga ramiden, ni enteng keng ka. Tanda kayo? Isardin mo ti pagsaritan ti amin. Sa mga ruburuban ti amin. Kahit ko nga aminan. Ano ko mapilat aminan? Pinaamin mo matan kini Ella. Aminan mo mismo met. Marta, sorry. Amin ko lang dyan, kapata na sulisog ka. Kapata sinulisog na ka na dyan ngayon. Kapata makitkitam ti puwan ti barok na. Kapata makitkitam ti kitinawasin nga lags na. Kapata ububing yung siyak. Kapata na bangbanglong yung siyak. Hayop ka tanakan ang tanakan. Kabadakas ay tanakan. I'm sorry. Pakawanin na. Nagtal na akmet lang manong tamabanduga. Dantangin, naduktalak natin manong. Ngim na sakit. Pero may nakasaksakit. No apeng amin nga nakakastoy manong naming asawa. Nangaroon na dyan nga babae nga papalawag. Nagtalangarot ang asawa na. Sana pala nakibiyangan ti asawa. Dahil yung matasawa ka. Nga po katito bubigyan siya. Paunay dan. Ayun ka na damag ko manong nemi. Nga napangkanon nagreklamo ni Ella di barangay hall. Titurad day di nga babae. Sakpay ti reklamo na. Imbes ko mga siyak nagreklamo kontra katakwad. Urayak ata subpena. Nuntan kano ti panagsasangon mi. Sinot adad nga maibabain. Hitindo tayo na nungkot talang arudan. Naging kawan ng nemi. Ngayon maya mismo ni Anteng dito'y balay. Ano masapol mo? Awan dito na ni Kanor na sumasapol mo. Baka adadyo ay. Ayan, nagitibaboy yun. Mabalin na kandiya pastrikan manang. Awan lang dagas tarantam. Kinabi ka di mo orayan ti asawak. Noan yaman ti bagam. Sige lang tirantak. Sige, sumurik ka.
Namong kanin nga nagreklamo, ti asawa. So, ang taong pwede naka-schedule nga panagsasakon tayo. Tayo ko nakata. Siyempre, kuyugik ti asawa. Anat basol ti asawa. Takas dyan tinaramit mo. Di mo ka di sinulsod kang gawa na? Pagkat atapam ka no. Nga da relasyon da, kinilakay mo. Inamin na. Kanya? Di mo ka di amo nga inamin na kanya? Nga dahi ta tigapunan no aping nga nagpungtutak at naramit ko tikas dyan. Sana ita, ibaga, kung sa nag-in-report, sino tatatang mga ibabayin? Inamin na kanya. Inamin na kanya. Imenteng, hamo ko mapataklad ti amin. Baka no daki sa panggap mo ti asawak. Awan takim basol ito sang ti asawang. Sika amis mo ti makamamoy ti asawang. Nangalalamin kang kuwana. Kasi lang muli pagbagamanang nga, dating aramid ti asawang ti kasta. Diyan kayo magbaga, salsalod suda. Yung si kamalat makasumbat. Nangalalam kang kuwana, no, taga ano ti kasasaad na, no, ano istorya ti biyag na. Kanamong ka di, nanukas tang awang ka. Kanagbado ka na kitay sleeveless kada kasyot kumapkap. Datapit sinulsuk ko yung kuwana. Yung bagmantasan niya parin na ending nga sa badom nga agsadsagad dito arubay mo na kita. Sa akong laramidon no awan isuna ko na. Daking kano, adadang patyam ti asawam, ngamit siya. Nga madadamit lang sikat pakamam mo kaya kuhan. Iso ti pang ipanan, nilakay mo, dado mga paglakwan na. Iso ka ta. Sungit lagayam. Oh, nadla mo man. Paalala na kwarta na. Gatang no ka lagi di barong arwatan. Salita kami kinimang kanor. Napipinas no adu tayo agsasango. Nasaan nga tagda kayo. Tama nga no, dadakas mapasamag ka na kayo. Posible nga sikat mapapatay na, o isot sikat makapatay. No mo, no adarantang mapapan ka ni kanor sa dyan. Kumuyo ka. Tapno ang laak nga manawa ka na kayo. Tanya tirantam sa dyan. Ilaw ko kengkwanan amin, nagdibaboy ko sa dyan. Takubdan min ti panagkaduami. Nasiyat, nisturantam. Tapno awanin ti pambaran pa, ay nga mapansadyay, kan awang baten ti pambaran, ti asawang mapansadyay. Kunam kanya kini, nga nagpadpadang at natrabaho yo, kinilakay ko, di bakit mo mapansadyay? Nga saan nga mapan, no? At damay sa kada kayo, nga adadyay. Ngam gayam, no awang ka, ket adda nilakay ko, mapampay, di bakit mo? Dagiti manglilipot. Tama. Agpadpano ta, nga biktima. Anong desisyon mo ita? Isinam ni bakit mo? Kasapulak ti asawak manan. Gabo ka na kita anak ko. Ngayon masapulan nga. Agin nadayo kami, kinilakay mo. Tapno awanin ti rason. Alangan mit, itutuloy ko pala at makikadua kayong kuwana, tamang ano, mulir, tapanunod ko, matagbatagbat ko ti asawa. Kinuyog ko manunemi ni enteng na pan itiyan ti asawak. Kat siyak tinag-sarita ni ti asawak. Kanor, kaya atin enteng sumina.
Presyon na kano nagdibabod na ito tagatangon. Kasi nga ti mangituloy nga mangtarakan kan si kantang imbaboy. Pare, apa yun? Samon nga salutsudan pa, manong. Huwag nga peso ka no, ramon salutsudan pa. Manong amin, hanggang magulpe. Imbagana. Diya kaguduan na lang, mabaling ko palitan. Sa ito nung malakok, i-kumpleto ko nga bayadan. Sige. Kada ito hindi maudi pa nakakita ka. Nisok ko ng diso. Kupden nyo kumamagtan naman ang nilipot nyo. Tanusahan yung isadang. Mabaling nga siya kuno si katimatay. Manong kanor. Tita kayo. Makita mo aramid mo. Aramid yun. Sinulisog na kanila. Buno sikat na nga loki kinuhan. Sinulisog na, lang. Pagka nanok ko mga man, nagsulisugin. Noad na ka nito'y umumay ni Ella. Umay. Ay, si kahit tandaan to'y ko. Di mo kinilakay ko. Ginundaway mo tayo. Oh, yup. Excited ka. Nalpas lang karotin. Sorry, Jack, tunululitin. Pinadas ko lang. Kastigayam. Ana kastigayam. Ha? Naganas? Tidak takaw? Tindardaras? Naganas? Naganas ka ramanan, asawa ta kinasawa? Ha? Kitno kasyak mo ti kasjayanda? Hanat ako ram? Kitno syak mo ti adlaba sa bali nga lalaki mga ramrama kanya? Kahit mo? Kahit mo tarami dagmat? Sorry na, Marta. Jack, tunululitin. Sorry na. Nagtungpalan na manong name iti maltalaw de enteng iti lugar mi. Binakanchandan ti balay da manong name. Ket napandan iti lugar da elang mismo. Siyat mo. Tanwag talinid da dyan nga babae iti lugar mi baka saan lang hindi na kahit sulisugan na. Baka doadot rak-raken nga pamilya. Naku, nakdinakem kumano. Kadamag ko nga talaga nga manong naming as jeti aramid na dyan nga babae o sa din ayan na lugar. Kakadagsanggasat ti lalaki nga masawa na. Saan nga map na. Aramatan na manong nami ti langana amang sulisog kadigit ti lalaki. Nga pakarakrakan ti pamilya dagiti aking pamilya. Tukso ako na. Awamit ka din manong nami ti mading enan aramid ti asawak. Awamit ti kurang na dagiti itad na kanya kapaglakwan na manong. Awanin ti limlibad na kanya. Na minsan laki di manong nami aramid na ti kasjay. Pagyamanak ket saan nan nginulit. Naroon lang arudan manong nami. Iti taggraduar nga nagsarunod dagiti anak mi ti kolehiyo. Kaya damat pen asawa da. Imin tultuloy na tama ti asawa kung anong nemi tinagtarakan akas iti dati nga trabaho na ta exercise na kano. Hamat na nagliwliway kanya no mailiwak agit kamya no mailiw iso na itid ko. Dito nga ron ti pagkasalitak manong nemi kaya nagyaman akunay ti anos mo nga nung ornus kalbasan nga nakinsen keng kadito telyena. Ken tilaing mo nga nang tedbihag nga nang ibasa dati pagkasalitak. Tabarbaring ko nak no adamat maited na nga balaag kadagitay nakarelate nga nagbuya kada ito nga pagkasalitaan. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Marta. Thank you, Marta.